Gagawa tayo ng cloud coffee or dalgona coffee. And yes, syempre para hindi boring gagawa tayo ng iba't ibang flavors. Naalala nyo pa ba ang dalgona coffee? Sige nga, i-comment nyo kung anong year ito sumikat. Kaya kung gusto nyo ng negosyo sa bahay, pwedeng gawin to. Ayan, so tikman na natin. Uy! Okay, so unahin natin gawin yung ating cloud coffee or dalgona coffee. So, meron tayong instant na coffee powder. So, ito ay yung normal na kape na ginagamit sa bahay. Ang gamit ko ay Nestle, pero pwedeng gumamit ng kahit anong brand. Ito naman yung ating asukal. Tapos, hot water. Ayan. And then, imimix natin to ng mabuti until para siyang whipped cream ang dating. May mixer ako, pwedeng wire whisk ang gamitin. Pero ako, gagamitin ko yung mixer natin dahil mangangalay ako sa wire whisk. So, ayan. Mix natin yan. Kaya, so makikita nyo yung texture niya. Unti-unti na siya nagiging parang creamy, no? And eto na siya. Okay, alam nyo ba na pwede mo siyang ilagay sa freezer para anytime na gusto mong gumawa ng iced coffee, scoop ka lang. Ayan. So, ngayon magtimpla na tayo. Okay, first ay caramel macchiato. Meron tayong homemade na caramel sauce. Actually, pwedeng gumamit ng kahit anong caramel sauce. Ito ay tira ko dun sa ginawa natin na sizzling binake. Kaya kung gusto nyo gumawa ng homemade or sariling caramel sauce, ay check nyo yung recipe video natin. Ilalagay ko sa comment box. So, mag-walling tayo ng caramel sauce. Next, walagay tayo ng yellow. So, yung yellow ilalagay ko hanggang dito lang sa line ng ating cup. Usually, di ba, full cup yung ilalagay ko. Pero ngayon, meron kasi tayo coffee na dalgona topping. So, hanggang dito na yung yellow natin. Tapos, paglagay tayo ng gatas. So, pwedeng gumamit ng kahit ang gatas, full cream milk, or fresh milk. Pero dito sa gagawin natin, ang gagamitin ko ay evaporated. Dahil alam nyo, para din siyang fresh milk or para siyang full cream milk. Dahil malasa yung na evaporated and creamy. Ayan. Alright, so hanggang dito din yung gatas ilalagay natin at maglagay tayo ng dalis na kondensada para sa extra na tamis. Okay. Para naman sa caramel flavor, meron tayong caramel na syrup. Okay, yung laman nito ay konti na lang. So, bili tayo ng extra next time. Ayan. Okay, so maglagay na tayo ng ating whipped coffee or dalgona coffee topping. Ayan. Okay, next ay strawberry. Ito ay optional, maglalagay ako ng or magwa-walling ako ng strawberry jam para maganda na din yung cup natin. And then, maglagay tayo ng yellow. Lagyan natin ng gatas. Okay. Condensada. Okay. And additional strawberry flavor, meron tayong strawberry syrup. Okay. And dalgona coffee. Next flavor, blueberry. Again, optional, mag-walling tayo ng jam. And then milk. Condensada. And then blueberry syrup. And dalgona coffee topping. Next ay orange flavor. So, una, maglagay tayo ng gatas sa ating cup na may yellow. Ayan. Tapos, lagyan natin ng condensada. Kung meron kayong fructose or simple syrup as sweetener, pwede yun ang gamitin. And the next ay orange syrup. Ayan. And our dalgona coffee.
Next naman ay winter melon. So, una, gaya tayo ng gatas. Next, yung ating condensed. Sunod naman, yung winter syrup natin. Oh, ang bango. Kung mahilig kayo sa milk tea, pwedeng eto ang gamitin ninyo. As in, winter melon talaga na in-order nyo sa tea shop. And then, dalgona, topping or our cloud coffee. Ayan, so tikman natin. Gusto kong unang tikman natin yung ating may caramel flavor. Gustong-gusto ko talaga yung caramel. So, i-mix muna natin para yung ating dalgona ay ma-mix talaga dun sa ating gatas. Ayan. Okay. Yung nailagay ko na whipped coffee natin or dalgona topping sa ratio na ginawa natin. Pwede kasi, kung ikaw yung maglalagay ng topping, depende sa gusto mong, sa intense na gusto mo, o kung gusto mo na very light lang yung coffee taste, pwede naman na bawasan mo. Ito parang, for me lang, dahil hindi talaga ako mahilig sa strong na mga kape. Pero, parang sobra siya. Pero I think sa mga mahilig sa kape, yung lasa talaga ng kape, okay lang sa kanila to. Well, okay naman siya sa akin. Parang nag-grow na sa akin yung lasa ng kape, ha. So basically, etong ginawa natin na cloud coffee ay iced coffee lang siya. Iba lang yung presentation niya, yung method na ginawa natin para makagawa tayo ng ganitong kape. Diba? Maganda naman talaga yung presentation ng dalgona coffee. Ayan, no? Kala mo whipped cream, pero kape siya. And, again, yung ginawa natin na dalgona, yung mixture, pwede mo yung ilagay sa freezer para anytime na gusto mong gumawa ng iced coffee, hindi ka na magtitimpla. Scoop ka na lang, lagay mo sa baso, i-mix mo lang siya sa gatas mo or kahit sa tubig, meron ka ng iced coffee. So, eto, kung may coffee shop ka, pwede mo tong i-serve. Sarap siya. Gusto ko din tikman yung winter melon. Kasi kaya tinikman ko siya, wala pang dalgona topping natin. Ang sarap niya. Nakatikim ako, first time ko makatikim ng winter melon na gatas yung inilagay. Hindi ko siya nagustuhan. Parang napaka blunt. Pero yung timpla ko kanina, hindi ko lang din alam ha kung dahil sa gatas din siguro. Dahil etong gatas na gamit natin, malasa talaga to. Hindi siya regular na evaporada, may lasa siya. Fresh milk na may lasa. Kasi di ba may mga fresh milk din na talagang parang plain masyado. Ito hindi. And creamy siya. So, tikman natin yung winter melon natin. Ayan, so tikman natin. Uy! Para may bago na akong paborito. Masarap yung winter melon coffee. Alam nyo, ito yung gamit ko. Ayan. Etong brand na to ang gamit ko. And yes, again, pwede siyang gamitin sa kahit anong drinks. Sa milk tea, dahil yung lasa niya, ito talaga yung malalasahan mo kung pumunta ka sa milk tea shop. Dahil may na-try ako na iba na winter melon na pang flavor. Parang ang layo. Pero eto, kuha niya. And bagay siya dito. Sa gustong bumili ng flavored syrup, punta lang kayo sa TT. Tapos, punta sa showcase or sa yellow basket. Kahit anong flavors meron doon. And eto din yung ginagamit sa kung gusto mong gumawa ng flavored soda. May recipe din tayo niyan. Kung gusto niyo yung flavored na lemonade, may recipe din tayo niyan. Ang dami ko na nagawang recipe video gamit ang mga flavored syrup natin. Konti na lang nga eh. So, order tayo again. So, eto. Ang sarap. Alam nyo yung kape, parang, masasabi ko parang okay na sa akin na ganito karami. Parang nag-grow na yung kape sa akin na parang
Diba before, ayoko talaga ng maraming kape. Gusto ko mas marami yung gatas at mas matamis. Pero eto, parang, kung gusto nyo nga pala na, gusto ko isang isang baso lang. Pwede ba yun? O naman, ilalagay ko din yung ratio kung gusto nyo na isang baso lang yung gawin nito. At 2 tablespoon ng instant coffee powder. Regular lang na instant coffee powder. Meron yan sa bahay nyo, I'm sure. And 2 tablespoon ng asukal and 2 tablespoon ng hot water. And then, i-mix nyo. Pwedeng gumamit ng wire whisk, pwedeng gumamit ng tinidor. Yes po, tinidor. Medyo nakakangalay lang sa kamay. Kasi syempre, iba yung may machine. Pero kung maramihan, better talaga gumamit kayo ng mixer para mas mabilis, syempre, at hindi kayo mapagod. So, ayan! Sana nagustuhan niyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!